showbiz fanatics, Joey de Leon, aba nag-viral ang ilan sa mga rants patungkol sa kasal ni Maine Mendoza. Ang lahat ng yan, but before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Of course, bago tayo magsimula sa ating mga updates ngayong araw, nais ko po muna magpasalamat sa lahat po ng mga legit viewers and subscribers po natin na laging nakaantabay at nakasubaybay sa mga videos natin. Ngayon, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, i-hit mo lang ang notification bell at yung subscribers button natin para lagi kang updated. So, ngayong araw nga, ay napag-usapan na naman ang ilan sa mga rant nitong si Mr. Joey de Leon patungkol sa ginanap na kasal ni Maine Mendoza. Una pa lang, talagang nag-viral na yung kanya pong post patungkol nga kay Maine. Sabi niya, from kalye serye to kasal serye. Joey de Leon recently published, bago pa po ikinasal ay nag-post na nga si Mr. Joey de Leon about Maine Mendoza. On his Instagram page, Joey shared a lovely photo showing him Maine and Big Soto. Maine and Big Soto. In the caption, the 76-year-old comedian penned a pun about kalye serye. He likewise expressed his best wishes to Maine, who is set to tie the knot with Arjo Atayde. Joey de Leon's latest post on his Instagram account is making the rounds on social media. His post shows a photo of him with Maine. Big captured their contract signing even with Manny Pangilinan, Media Quest Holding Incorporated last June 20. So yung mga videos na napapanood natin ngayon ay ilan lamang sa mga kaganapan sa naganap na kasal ni Maine Mendoza at ni Arjo Atayde while the Philippines is suffering from Baguio, no? Yung sinasabing Baguio. Along with the lovely photo, Joey likewise wrote a witty caption, from kalye serye to kasal serye. The 76-year-old comedian wrote, and furthermore, Joey expresses best wishes to Maine, who is set to tie the knot with Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde. Sabi niya, all the best wishes, Mengday 14344. Yan po ang ilan sa mga posts po ni Mr. Joey de Leon. At kilala natin si Joey na talagang he always express his point of view patungkol sa mga bagay na nangyayari ngayon, yung mga possibilities, and he always give his opinions dun sa mga alam niya na may kinalaman siya, no? So, sa mga videos na napapanood natin ngayon, ilan lamang sa mga naganap dun po sa kasalan kay Miss Maine Mendoza and Arjo Atayde sa country club, no? Yung country club po is the reception while ikinasal po sila sa isa sa mga kilala at talaga namang napakamahal na place sa Baguio at inatinan ito ng ilan sa mga mahal nila sa buhay. Ayan. So marami nagsasabi na hindi raw si Maine itong ikinakasal ngayon dahil mukhang sinasabi nila na clone lang daw ito ni Maine at hindi siya real. Pero sa nakikita naman natin, nandyan po si Nanay Dove at ang kanyang tatay na si Tatay Dove nandyan din na siyang naghatid, ano? At iniintriga pa ngayon dahil itong si Mr. Arjo Atayde di umano ay umiyak while he was waiting for Maine. So, syempre, very remarkable kasi yan. Lahat kasi ng mga umiiyak sa kasal, eh, sinasabi nila na nang iiwan at nag-cheat. Yun po yung isa sa mga pinag-usapan ngayon. Kaya nga sabi ng ilan sa mga personality na bakit daw umiyak si Arjo, diba? Pero, syempre, hindi naman natin yun wini-wish na mangyari sa kanila yun. And aside from that, of course, narito naman ang ilan sa mga pasakali ni Mr. Joey de Leon patungkol nga dun sa umiepala, no? Panoorin natin ito. Natawa naman, natawa. Okay. Mga photos yan galing sa mga dapper cats natin. At saka doon sa mga umiepal, yung mga umiepal na na hindi daw dapat nagpakasal dahil bumabagyo daw. Okay, dalawang bagay lang mga kaibigan. Nauna nagplano si Mengay kesa kay Egay. Okay? Okay na. At pangalawa, kung may kasalanan naman yung dalawa, yung luunang limang letra ng kasalanan lang. Ano? Kasal. Yun lang. Wala na. At saka may mas malalaki, Egay. Yung epal. Ay binanata ni Mr. Joey de Leon sa kanila pong live dito po sa E80 sa TV5. Ang isang news anchor, na talagang sinasabi niya, Noli De Castro. Isa siya sa mga senior broadcaster po kung saan siya po ay nagkomento patungkol po sa naganap na kasalan. Broadcast journalist Noli De Castro earned the ire of netizen after the commenting that the wedding of TV host Maine Mendoza, Quezon City Congressman actor Arjo Atayde was ill-timed as super typhoon. Ege was wreaking a havoc over many parts of the country. De Castro's remarks were made in the dying minutes of ABS-CBN TV Patrol newscast on Friday, the same day that Mendoza and Atayde tied the night knot in Baguio City, one of the provinces badly hit by the super typhoon. So, alam naman natin na isa sa mga talagang tinamaan po ng bagyo is ang Baguio, kung saan doon po ginanap yung kasal ni Mr. Arjo Atayde and Maine Mendoza. So, dahil dito, hindi po pinalagpas ni Mr. Noli De Castro at nagkomento siya patungkol dito, no? Fellow anchor Karen Davila, Bernadette Sembrano, and Henry Omaga-Diaz were congratulating the newlywed as their commentary focused on how the couple kept their nuptials strictly private. Sabi niya, pwede talagang tahimik ang kasal kahit gaano kakasikat. Alam mo, nung kinasal ako, 20 taon lang, tao lang ang nasa kasal ko. A wedding can indeed be done in private. No matter how you are, did you know that only people were present when I got married? Davila said while Sembrano and Omaga-Diaz smiled at her story. De Castro interjected saying, ayan, kayo naman habang kinakasal, kawawa naman ang binabagyo. While the both of you were getting married, many people were affected by the storm. The female actor reminded him to lighten up, but he chose to continue. So, yung dalawang anchors na si Miss Karen at saka si Miss Bernadette, sinasaway po itong si Mr. Noli De Castro sa kanyang pagsasalita. Kasi nga, di ba, medyo offended po yun sa part nung kinasal. Hindi si Egay ang kakalabas lang ay may hindi, sabi niya, si Egay nakakalabas lang ay may papalit na naman na si Falcon. At ang possibility na maaring ang dinaanan ni Egay ay dadaanan din ni Falcon at mabigat yang pasanin sa ating mga kababayan na hindi pa nakakabangon hanggang ngayon, sabi niya. And dahil po dyan, ito po ay talagang umani ng napakaraming mga harsh comments coming from the netizen. At hindi rin po ito nakalagpas dito po kay Mr. JDL dahil nagkomento siya na si Mr. Noli De Castro daw ay isang malaking epal, no? So, kayo po, ano pong inyong saloobin patungkol sa usaping ito? Kayo na po ang magbigay ng inyong saloobin. Mag-comment lang kayo sa comment section natin. And of course, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, don't forget to like and subscribe. And please follow my Facebook page, DarEdsTV. God bless everyone.